10 days po after New Year. Last Sunday po keng misa na ning Epiphany o yung pangapahayag na ning Ginu anting mo Diyos ni Metos Sikluban. Ating ko pong kitang kareng parishioners ko kitang kanakong homily. Bistat na po maka-live stream kami, balo ko not everybody can watch po kitang oras mi. Buri ke pong ikutang ke kayo. Ikayo pong at you can live stream. Ang po rin kayabe ko keniking radio station na menibayo ko po. Kalub ko something is new nga ko pen. Wari sabi na, nung akakit yo po itsura, may pogila po ang pong may lagu. Eko po balo nung ang mata ko yung ating diferensya. Nung sabi, pong kutang ko tiya kanina, buri kong ikutang ke kayo. Ngayon po kayong atyo, kaya bemi kanitin live stream. Ginawa kayo po bang New Year's resolution nyo? Pipiling niya po yung Miss Bielia po ka, no? Mari na po. Kasi kadong kutang, gusto pa ba yung New Year's resolution? Urem-pureng kutang ko karen parishioners ko, wari na po. Bakit tuwari? O teta na pansin iti, o nang minsan, etana, inemang kasi requirement inemang kasi, naman talaga sinabi kaya katamong you make your New Year's resolution. Bala mo po, it's a personal initiative. Tsuke ka, marapin sasabi. Nanuwari nga tsuke New Year's resolution, sinabi ko po karen parishioners, dini po rin bagay na buri mong bayuan kimbye mo. Nabing po tang lawin tayo, it may sound, gawa ka pa New Year's resolution. Pero na po kasanting, it's a challenge dahil ating kamburing baywan. Iwari na po, ating kamburing samasan. Nanenengkay, nansabihan na po kaya katamo, nakagagaway mo naman nagawa. Papagalan mo niya yung sarili mo. Kasi, tamo po buritang ating bayo o ating magbayo. Marapin, sometimes we become so comfortable with what we have been doing. Napin po na yung kaya nasabihan mo, kot bayuan ke po? O di, wala naman problema, yan na kasi yan. Pero yung something na po kasi sometimes, ating talagang bagay na dapat mo bayuan. Halimbawa, simple, nakaking kapal mura. Nano mo itanluluwag yung asbook mo, diyang expression niya, bolang, sirabon to, may damo, they may sound, pong sabihan tamo kayong sarili tamo, kamamanasakit, liyan po kalyanda ko rin at yuke ni, kamamanasakit, pero the point is, iyang luluwag kayong asbook mo, nang kaya nasabihan mo kayong sarili mo, ay mga kuko nga na this coming year, kuman ala ko totally, nung ibawasan ko, lako ko na yung bolang, o kaya sirabuntok, lakwang ko na mo na damo. Yan naman. Pero by point is, bala mo ating kamburing ilako kayong sarili mo. Napin po tang emudi din ang pansin kayong sarili mo. Bala mo, you just want to be as it is. Ala nang challenge. Wari po. Bala mo yung gagawin mo kayong sarili mo, kontento na ka. Wari, masaya na ka mo kitang makanyan, pero knowingly, nang minsan, ating kamburing sana maging bayo. Bala mo, pantunan mo, it's another year, sana naman yun yung giray ni, itang makanita last year, mawala ni, midina ni aliwang aske, aliwang panlalawe, aliwang panugali. Ewari po. At nanong sasabihan tamo, when we make a New Year's resolution, yarapin po, ating kanong, sabi ko pingkaren parokyano ko, ating aduang requirement. First, discipline. Anong malyari nung may disiplina ni sarili mo? It will just be a word of mouth. You have to challenge yourself. You have to discipline yourself. Second, po ka nung gagawa tamo New Year's resolution. Sabi ko karen parishioners ko last Sunday, yabe yun naman yung Gino. Uli nung ikandili mo, sasabi kay sarili mo, baywang kay ni, may bayo. Pero nung sabihan mo kay sarili mo, Gino, sopan mo ko. Bang kanta mas lalo kong alabanan. Na every time na balo mong pinalpak ka, lalo na sumekonsensya ka, may tayong bunis sabihan nito, ay Gino, susopan ka. To be aware of what you are doing.
Kini kaya po burin din ang pansining gospel tamo for today. Oh, how we wish things will happen in our life. Napin po sabi ko nandin, ipo kasing inassemble ko kay utak ko, English siya eh. Napin po makanitayan at ang word na ginamit ko, the gospel translation na po kasi ng New American Bible is the word wish. If you wish, you can heal me. Buri nang sabihan, babiyan na king Diyos. Babiyan na king Diyos. At sasabihan na, Ginoo, ikambala. At anong sabi na ning Ginoo? Buri ko, I will. Nga na po, do it. Nga na, buri ko, gawan ko. Nga na po sasabi, uy, talagang it's a wish for all of us. How we wish things will change. How we wish, sabi rapin po kay katamo, rening ugali ko, manibayo lang. Nga na po, bayo ko lang. Nga na po. Nano sabi ng gospel kay katamo? Sabi na ning Ginoo, buri ko. So, it is in the mercy of God. Sabi natin po Pope Francis nga na, mercy is the foundation of the church. Yan po yung foundation of the church. Without mercy, nga natin po, malasaking pisamban. Uling baluta mo, it is because in pakalulu, na makanyan tamong misasadsad kimbye. Mibye para kayo, o ni mo inyawad na, kasi plinarugunin burina ng Ginoo para kaya, mo panyab yan Inginutos na kayo, gawan mo itanong nanong adwana ng batas. Nga napin po sasabi, ang ebanghelyo tamo clearly naggewa. Alayang gewan, diyang metong karempen na bili ng Ginoo. Nanong gewa na po, uita, chinismis na, minarites na. Man minta kayong templo to perform the rite nga napin po of cleansing. Basta't kaya, may sayaya, nating milyari kayo, then that's it. Siguro nga napin sasabi ng Ginoo kay katamo, mantong kang ating malyari kimbye mo, follow Jesus. Follow His life. Nga napin po. Nandiyan pang emarilyari keng sarili mo, balo mo keng sarili mo, ing ginuta mo before miryari nga ning mga santing at yung talagang in karanasan na masakit, mabayat, naking kayambye. Pero at the end, nga napin po, metupad itang sablang kapag nasana nagigpapara kayo. Itamupen, at itang element of masakit, mabayat, ngarapin po. When we wish for something, sabi ko po yung pumpanay niya, simbambengi ka rin parishioner ko, mo naman sasabihin kayong sarili mong lakota langan din. Ing maging matagumpe ka, nga ko po, kimbye, potang kimbye mo, pinalpak ka. Dintang itampantunan mo, pero in tagumpe ka rin, may natili ka king Ginoo. That is ita pong talagang sabihan tamo, migtagumpe ka. Uling kamo ketang manyaman. Pignasan mo, denasa mo yung masakit, at may natili ka king Ginoo. O ni po yung nakekatamo, at panabili ng maya pabalita. We wish for a lot of things this coming year. Diyan po ako, tingkumpagnasan, Marishapol na kepo, metong mo yung sinabi ko, sana dalada ko kem Barrio Parish. Ako man pong maselan, barangay Balibago, okay na po ka na ako. Katintinan nita, po. But my point is, sabi ko mo pen, nakatamo karakalaburi, kimbye. Sana nung yan naman daratang, kawangis na ning panabili na ning Ginoo, gawan tamo itan dapat. Nung di natangiti, mas lalo tamong gawanin dapat. Continue praising the Lord, thanking the Lord, karen daratang kimbiyan aning metong tao nga napin po. Even in our disappointments, sabi dapin po, kanita tamag tagumpi kasi we continue believing in the Lord. Sabi napin, I will, pag nasana, imaya para kay katamo.